Good morning! Happy Wednesday, guys! Magluluto ako ngayon ng, not ngayon, mamaya. Pero, isa-start ko na siyang i-prepare. Magluluto ako ng pork steak. Hindi pa ako nakaluto ng pork steak. And, kung nanonood kayo ng vlog, alam nyo na ayoko na talaga ng steak. Yung beef, parang sobrang nagsawa na ako sa kanya. May time kasi na, like, same kami ng dinner nila. So, kapag nagsisteak siya, nagsisteak din ako. Tapos, hindi ko na talaga siya kaya. Hindi ko na siya kayang kainin. So, sabi ko, gusto ko mag-steak, pero ayoko ng beef. So, gusto ko i-try yung pork steak. Naalala ko din kasi nung sa college pa, lagi ko itong pinipili. Kasi naalala ko to, merong ganito, pork chop, na, pork chop ba to? Lloyd steak yung nabili ko eh. Pero yung naalala ko, pork chop, tapos may onion rings. Alam mo yun? Naalala ko yun nun. Anyway, meron ako nito. Binili ko to nung nag-grocery shopping tayo, guys. Loin steaks, wala siyang buto. Kasi hindi naman siya yung proper na, pork chop. Pero mas mabuti na to kasi maninipis siya. Tapos may mga, din siya, taba-taba din siyang konti. So, okay siya. Meron akong saborino mask na malapit na maubos. Gusto ko siya ubusin. Konti na lang talaga, guys, natira. Ayan. As in, na yan. Hindi ko alam kung nakikita nyo ng maayos. Pero, hindi ko kasi makount kung ilan yan. Pero malapit na yan maubos. Pero meron pa akong isa niyan. Yung may avocado ata. Yung, basta parang yellow ata yun. Yeah, yun na yung susunod. Maganda siya. Maganda naman siya sa mukha. Sa morning ko siya nilalagay. Maaga pa kasi. Katapos ko lang ano tawag dito? Matcha milk. Ito na yung iniinom ko sa umaga. Malapit na ata siya maubos kasi ang dami kong nilalagay. Kasi ayoko yung malabnaw. Ang dami kong nilalagay, tapos konti lang yung tubig para talaga ba, rich na matcha. Ito, i-marinate ko muna siya. Kasi pang dinner to eh. Nagluto kasi ako kagabi ng nilaga. Nandun, hindi ako nag-vlog kagabi. Pero nagluto ako ng nilagang baka. And it's so good, so that's gonna be my brunch. And then, ito yung pang dinner natin mamaya. I-marinate natin siya para nuot na nuot yung lasa. Para mamayang gabi yung yummers na niya. Yung kailangan sa marinade nito, finalo ko lang yung kay panlasang Pinoy. Soy sauce at saka lemon or lime. Kalamansi. Wala kaming kalamansi eh. So, gagamitan ko yung lemon. Kasi meron kami natirang lemon isa. Ito yung gagamitin ko, guys. Kahapon naglinis ako ng yung kwarto ni Miss, nilinis ko kasi ang gulo-gulo. So, maayos na yung kwarto ni Miss. Yung kailangan ko na lang ayusin is yung kwarto namin, yung hallway. Lahat, except ng kwarto ni Miss. Kailangan maging ready yung bahay. Kailangan malinis yung bahay before ng Sabado. Kasi di ba may pa-belated birthday ganap ako sa Sabado. May lechon. My gosh, excited ako sa lechon. Anyway, kunin ko lang yung soy sauce. Okay guys, mag-marinate na tayo. Nandito na yung pork steak. So, sa marinate, yung kakailanganin is ito, soy sauce, garlic powder, there you go, pepper, ayan. Finalo ko lang talaga si panlasang Pinoy. Yung ginamit niya lime, wala akong lime, so gagamitin ko lemon. Unahin ko yung garlic powder. Tapos, pepper. And then, soy sauce. So, yung sa recipe niya, 2 pounds ng meat is 1/2 cup ng soy sauce. Yung akin, lang kasi, half nung kanya. So, 1/4 cup yung gagamitin ko. Wala, madami pa din pala to. Ang dami pala nito. Sure ako dito. 1/4 cup. Wait, check ko lang, guys. Ayokong ano nga ulit yung sabi niya? 1/2 cup, diba? Yeah, 1/2 cup soy sauce talaga yung sa kanya. Okay, 1/4 yung akin. Ooh! Tapos, lang ako ng lemon. Mag-squeeze lang ako ng lemon. Agoy. Ang weak-weak ko naman. Kaya pa ba? Okay na yan. Hugasan ko lang yung kamay ko ng maayos, tapos i-mix ko siya gamit yung kamay ko. Ayan. Hayaan lang natin yan siya mag-marinate ng matagal.
And then mamayang gabi, lulutuin natin yan. Guys, nilipat ko dito. Ano to siya? Galing to siya sa filming room. Nilipat ko dito. Ito yung lamp na pwedeng patungan dito. Hindi, kailangan ko pa siyang i-charge so hindi siya nag-on. Pero meron siyang mirror dyan. Pero hindi ko naman siya ginagamit sa lamp. Ginagamit ko siya panglangyan nitong mga to. Kasi diba ang tagal ko na naghanap nung ano sana, yung parang pizza slice para mag-fit lang talaga dyan sa corner na yan. Tapos pataas para sana ilagay ko lahat ng mga perfume. Kaya lang wala talaga, hindi talaga ako nakahanap. So sabi ko ito na lang, ilipat ko na lang dito. Gusto ko kasi naka-display sila and nakikita ko sila para alam ko kung ano meron ako guys. Kasi ayoko nang bumili. Like, ito na yung last. Hindi ko naman to binili kasi wala talaga akong planong bilhin. Binigay ni Miss. Pero yeah, yan yung last. Kailangan ko ubusin tong mga to before ako bumili. And it actually works. If I do it that way, it works na like, you know, dinidisplay ko sila para makita ko sila. Now, I don't need to buy any perfume. Kailangan ko munang ubusin. Though, yung mga ano dito, ano naman siya, malapit na maubos. Like, itong Kate Spade. Konti na lang. Bigay to ni Tita Sue. Thank you, Tita Sue. Ito, bigay ng Papa ni Dan. At saka yung asawa niya. Sasabihin ko sana malapit na maubos. Pero, hindi. Meron pa. Medyo marami pa. Ito, bigay din to ng ano niya, ng papa niya. Kasi every Christmas, nagbibigay sila ng perfume. So, one Christmas ito, and then, yung meron pang ibang Christmas, binigyan niya ako ng isimiyaki. Hindi ko nga binigay ko kay mama kasi ang dami ko ng perfume. Ano pa ba yung malapit na maubos? Yun lang pala. Isa lang pala. Itong Prada. Hindi din. Matagal pa sila mauubos, guys. So, yeah. Okay na ako. And, itong side na to, ito yung kay Dan. Yung ibang mga, ano niya, nilagay ko dito. So, yung mga ginagamit niya sa pang-araw-araw, I keep it there. Kasi, kapag nilagay ko siya dito sa drawer, tapos gagamitin niya araw-araw, alam mo yun, magugulo lang. So, nilagay ko dyan yung mga ginagamit niya araw-araw for his hair. Yan. And then, yan. Perfume, gumagamit siya ng perfume araw-araw. Ito, bigay din to ng papa niya. Ito, bigay ng papa niya. Birthday niya ata, bigay to ng papa niya. Bigay din to ng papa niya one Christmas. Nagbigay yung papa niya ng ganito one Christmas, pero naubos na niya. So, pangalawa na niya to. Na siya na bumili. Kasi, hindi na talaga namin kailangan bumili. Binibigyan kami lagi. Ay, naku, nakakapagod. Tapos ko lang i-put away yung mga laundry. Diba, nag-laundry tayo nung last vlog ko. So, kahapon na vlog. And, na-dry na sila. Yung ano kasi namin washing machine, maganda siya. Kasi kapag specific setting, sobrang pigang-piga niya talaga. To the point na malapit na talaga siya mag-dry. So, konting ano lang, dry na siya. Anyway, nag-dry na siya. Mayroon ako mga packages dito na gusto kong i-unbox. Ito, hindi ko na kailangan i-unbox. Na-unbox ko na to actually. Galing to kay Yes Style. Matagal ko na ito natanggap pero hindi ko pa siya napakita. I just wanna say thank you, Yes Style. Nag-send lang sila ng mga bagong, I'm not sure kung bago yung mga Romand na mga products. And nasa lips ko pala, tinry ko lang yung Sunny Space na Fluff Matte, yung Hot Sauce yung shade. Ito, galing kay Yes Style. So, meron tayong Romand Zero Cushion. Cushion siya, guys. Na-sure ako, hindi ko na naman shade. Ganda ng packaging, oh. Sobrang ganda ng packaging. Napaka-simple. Ayoko i-open kasi hindi naman ako gumagamit ng cushion. Lagay natin to sa giveaway pile. And then, meron pa dito. So, nilagay nila dito sa canvas na bag. We have the Better Than Ice. Yung shade niya is 01 Dry Mango Tulip. Ay, eyeshadow quad. Ganyan yung mga shades. Better Than Cheek. Blush siya. Yung shade niya 04 Fig Chip. Ganyan siya. Powder blush. Easy Draw Eyeliner. Ito hindi ko pa na-open. Tingnan natin. Ayan. Ano lang siya, parang liquid eyeliner. And then the other one, ito na swatch ko na to. Eh, nagamit ko na din siya sa lips. Hindi siya ganun ka-long lasting. This is the Lip Driver Don't Stop on Your Lips from Romand.
This one is in the shade 04. Pakita ko sa inyo yung swatch. It glides really smoothly sa lips, kaya lang hindi siya nagtatagal. Kasi after ko kumain, like ako kasi, kino-compare ko na lahat sa Maybelline ko. Komportable siya sa lips, in fairness naman sa kanya. Kaya lang, kailangan mo lang mag-retouch. Na-try ko siyang i-retouch, hindi naman siya mahirap i-retouch. So, kung okay lang sa'yo mag-retouch, yan, maganda yung shade na yan. 04 yung shade niya. So, I have this package na I received. Actually, matagal na. Before Melbourne pa, natanggap ko na to. Kaya lang, hindi ko pa siya na-open hanggang sa nakalimutan ko na siya. I also have another package there na natanggap namin kahapon. Hindi ko alam kung saan to galing actually. Saan ba to galing? Saan to galing? Junior Skin Co. Parang sila to nagbigay sa akin ng fluff matte na Sunny Face na lipstick. Yes, sila nga yun, guys. Okay, so it is an IPL at home laser hair removal. I don't use this sayang naman. I'll open it. Okay na kasi yung ko. Nakailang treatment na ako nung ko sa kilikili and okay na siya. Yung ko na lang is maintenance na lang kasi nakompleto ko na siya and I'm really satisfied. So, I don't need to use this. Plus, I don't shave kasi meron akong buhok pero very, very light na it's barely noticeable. So, I don't use this. I'm sorry. Pero if you're looking for something like this, here you go. Junior Skin Co. Ililive ko yung details nila sa description box. Like right now, pupunta na lang ako kapag may nakita akong tubo. Merong tumutubo, pero hindi na kasi siya yung itim na hair. Kapag tumubo man siya, yung blonde yung tumutubo. Blonde yung tumutubo. So, parang wala talaga. But it comes with this, like, a pamphlet with instructions and all that. And then this is the device itself, guys. And it looks like this. Junior Skin Co. Okay, dito naman tayo. Kahapon namin to na-receive itong box na to. Sinend sa PO box namin. Na-open ko na siya, pero hindi ko siya in-explore. Si Dan, binasa niya sa akin yung card kasi English naman yung card. And this is from Zoe. Thank you, Zoe! Your letter is very sweet. And thank you so much. Ito, hindi ko pa na-explore talaga. Kasi sabi ko, I wanna open it on camera. Meron tayong mga, dyan, confetti ganap. Ang bango niya. Ang bango. Sabi ni Dan, kandila daw. Kandila nga, guys. May nakita na akong kandila. Ang bango nito. Wait sa, ha? Hala, ang bango niya. My goodness, I'm excited. From Bath and Body Works. Ang bango-bango. White Barn. Kandila. Thank you. Oh my gosh, that makes me so happy. Thank you very much. And then we have this one. Ano to? Island Edition Aromatherapy. Bath and Body Works pa din. Stress relief. Ay, bongga. That's for me. Meron siyang sandalwood and eucalyptus. It is a lotion. Thank you! Yes! Ang bango. Stress reliever na lotion. Bongga. Bongga talaga si Bath and Body Works. May paganyan siyang ganap. And then, Allah! Thank you. Hindi ito nakita ni Dan. Sabi ko kasi hindi ko i-open bukas na. Ferrero! Kumakain ako nito eh. Hindi ako mahilig sa chocolate, pero yung Ferrero, kumakain ako sa kanya. Hindi like yung grabe talaga na kain. Pero kapag maraming mga chocolate dyan, tapos may Ferrero yung kukunin ko. Kapag walang Ferrero, hindi talaga ako kumakain. Kasi hindi siya like pure chocolate, diba? Meron siyang pa-coating-coating. That's why I like this. Thank you so much! You did not have to do that at all. Pero, thank you! I appreciate this so much. Thank you! Okay, balik na natin to.
Yung binigay ni Tita Sexy na mga Hershey's chocolate, dinala ni Dan sa work yung 2 packs. Ang dami nun eh, pero nakita ko kanina, nagdala siya ng 2. Ibibigay niya daw sa ka-workmate niya kasi kinakain niya lagi, nagigilty siya kasi takbo siya ng takbo. Tapos pagdating niya galing takbo, kasi kami nagdi-dinner kami. After mag-dinner, kasi nga late na, dumidilim kasi may daylight savings na, summer na. So, dumidilim siya mga, 8:30. So, nagdi-dinner muna kami, tapos tumatakbo si Dan. And then, after niya tumakbo, pagbalik niya dito, kumakain siya ng chocolate, tapos nagigilty siya. So, sabi niya, kailangan mawala itong mga chocolate na to sa bahay. So, itatago ko to. Tapos, ako lang kakain na to. Hindi natin sasabihin sa kanya na may ganyan. Kasi, minsan, hindi niya talaga napipigilan yung sarili niya. Tapos, na naman siya, nafe-feel bad na naman siya. Tago ko yan. Ang problema, saan ko yan itatago? Anyway, thank you, Zoe! Thank you so much! Luto na tayo, guys. Kumusta na yung lipstick ko? Ko siya, pinat ko siya ng tissue kanina kasi nung kumakain ako, nagkakalat-kalat yung lipstick. Hindi siya transfer proof. Anyway, dito na yung aking, pan. Nag-chop na ako ng onion at saka garlic. Unahin ko yung garlic. Sunod ko agad yung onion. Yung kay Panlasang Pinay na sa napanood ko, inano niya muna, inuna niya yung mga pork steak, tapos nilabas niya, tapos ito, tapos binalik yung pork steak. Tapos akin, konti lang naman kasi, so, ko na lang siya. Diretso ko na siya. This has been marinating for a while. Kasi kaninang kaninang umaga pa to. Tsura niya, guys. Ayan, lagay ko lang yan sa gilid, guys. Tapos, lagay natin yung pork para hindi na tayo set aside. Pero pwede yun din naman gawin yung set aside. Alam mo yun? I-mix din naman kasi natin mamaya. Yan, lagay lang natin yung pork. Konti lang to eh. 8 slices lang ata to. Ang bangunan niya. Hintayin ko lang na parang mag-brown yung kabila. Tapos i-flip natin siya. And then, after natin i-flip, i-mix na natin lahat agad-agad. Ayan, guys. Na-flip ko na siya. Tapos, nahalo-halo ko na din siya lahat. Yung ingredients pala nito is yung pork steak. Pwede din pork chop. Mas gusto ko yung maninipis. Yan yung binili ko, maninipis siya. So, gusto ko yan. Garlic, onion, soy sauce, sugar, and then beef cubes at saka tubig. Pwede din beef stock. Ayan, sobrang simple lang. Itong marinade ko, ilalagay ko na siya dito, guys. So, now, maglalagay ako ng beef stock. Mga ganyan lang karami. Tapos, maglalagay tayo ng sugar. Tansya-tansya lang to. Siguro mga ganyan. Hayaan ko siya na kumulo. Low heat na to. Hanggang sa sobrang lambot na ng pork. While nagsisimmer ang ating pork, guys, prepare natin ang onion rings. Ganyan na yung itsura niya, guys. Malapit na maubos yung tubig. Hindi naman malapit, pero papunta na siya dun. Dinagdagan ko siya ng tubig kanina kasi medyo maalat. So, now, okay na siya. Lagay ko na yung mga onion rings. And then, pwede na tayong kumain after lumambot yung onion rings. Ang dami ko palang onions. Okay lang yan. Ayan, takpan lang natin ulit. Tapos na, guys. Ito yung akin. Ito yung kay Danny Boy. Kain tayo, guys. The pork is tender now. I think it's still a bit salty. Salty, no? No. No? It's good. Yeah, it's good. Where do you get this recipe from? Panlasang Pinoy. Huh? A Filipino. Cooking food channel.
That's not bad. I think it's a bit salty. You put salt in it? No, it's just soy sauce. But I think it was too much. No, it's fine. Can I have salmon tomorrow, babe? Thank you. Salmon tomorrow, T-bone on Friday. Sarap siya, guys. First time ko tulutuin actually. This is my first time cooking this. Pork is really tender. Yeah, it's good. I like it. I like it. That's good. Skincare time! Sidan tumakbo, guys. May mga nagtatanong pala kung nagsiskincare pa din ba ako sa gabi kahit na hindi ako lumalabas ng bahay. Nagsiskincare ako kapag naglagay ako ng sunscreen. So, kanina naglagay kasi ako ng sunscreen kahit na hindi ako umalis ng bahay. So, medyo may pagka-oily. Tingnan yung mukha ko. Nagsiskincare ako ulit kasi winawash ko ulit yung mukha ko. And then, apply ako ng toner ko, moisturizer, then mask, if nagmamask ako that night, and then tulog. Pero kapag hindi ako naglagay ng sunscreen, ano lang, magdadagdag lang ako ng eye cream, kasi nag-eye cream talaga ako every night, and then tulog na. Pero kapag lumabas ako ng bahay, kahit na nakalimutan ko mag-sunscreen, kahit na wala akong makeup, nagsiskincare pa din talaga ako before ako matulog. Kasi lumabas ako ng bahay, feeling ko dumumi yung mukha ko. Alam mo yun? Anyway, yun lang. Yun na yung vlog. Thank you so much, guys, for watching. Sana nagustuhan nyo. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys soon. Be good, guys. Bye. Good night. Mwah.